Bit. Right. Good job. Right. Right. So pupunta kami dun mga kabisdak sa may beach area at panoorin namin yung sunset. Ganda kasi oh, laki. Kitang-kita ko na dun oh, yung sunset, ang laki ng sun. And yun, super sulit na yung araw namin kasi nakapunta kami sa Tubugan Ride sa Fingal Bay. Tapos yun, nakausap namin si Kuya Roby. And mamaya magluluto kami ng dinner, steak tsaka salmon. Come on. Alright, so may mga ibang camper din dito mga bisdak, you know, sila nagpe-prepare na ng dinner nila. Yan. So andito kami sa may beach side ngayon mga kabisdak para titingnan yung sunset. Hindi lang ako sure. Ito natakot. Kami, daddy's here. Ito natakot si Gian kasi medyo madilim. Ay, walang sunset babe. Wala na, di natin nabutan. Hindi dito yung sunset. Come here, have a look. Pero ang ganda oh. Ganda diba? So ano to, ito yung Shoal Bay mga kabisdak. Ito sa Shoal Bay. Grabe, ang ganda. Pero I think malalim na dagat na yan dyan. Hindi talaga yung pambata. Malamig. Sobrang lamig ngayon, grabe. So andito kami ngayon mga kabisdak sa parang town center ng Shoal Bay. So marami mga maliliit na shops dito, ayun. Andun, maglalakad kami dun hanggang dun. So tambay lang kami dito na mga ilang minuto mga kabisdak until night. So at bukas pala dun kami pupunta. Yung mountain na yun, tok dun. Hey, come here, that's for the bike. That's for the bike, come here. Alright. Maraming mga shops dun. Anong oras na ngayon dun? Mga 6 o 5 na? 6. So almost 6 PM na. Almost 6 PM na ngayon mga kabisdak. So ito, super ganda talaga ng view. Yan, nasa likod ko mga kabisdak, yan yung Shoal Bay Country Club. So yan yung country club nila dito. Bukas yan hanggang alas 2 ng madaling araw. Ang daming tao, nakita nyo, nakapila. Yun, ang daming tao. Nandito kami ngayon sa parang wharf nila. High tide ngayon mga kabisdak. Tingnan natin yung tubig oh. Grabe, ang klaro ng tubig, super clear. So sunset na ngayon, pero hindi kita yung sunset dito mga kabisdak. What happened? Nandun siya. Focus na lang siya dito. Wait. Let's just see. Diba? Look at that. Woo! Klaro-klaro. Dagat. So you can see the one. So ito yung buong Shoal Bay dyan mga kabisdak sa likod. After nito, uwi na kami, babalik na kami sa accommodation namin para magluto na ng dinner. So babalik na tayo ngayon sa accommodation natin mga kabisdak. Gabi na kasi, luto pa tayo ng dinner. At ang ganda, di ba mga kabisdak, yung nasa likod, maraming mga rich people. Daddy, we're going to get dinner. Yeah, we're gonna get. What dinner do you want? On the house? Okay. In the house. Where do you want to eat? Uso yung ano nila dito mga bisdak, yung pizza, mga pizza restaurant. Dito na kami sa
cabin namin mga kabisdak, nag-prepare ng dinner. Si Ami nagluluto ng specialty niya. Rice, steak. Itong steak, lulutuin natin to steak, tsaka yung salmon. Alright, ito. 4 na piraso na steak, tsaka salmon. You see me? So, nanood kami ng movie ngayon mga kabisdak. Nakakonect yung laptop namin dun sa TV. And then, ito yung dinner namin. Steak. So nagluluto kami ng dinner ngayon mga kabisdak. Yung problema namin is wala pala kaming cooking oil na dala tsaka asin. So gusto namin magluto ng itlog, scrambled egg para makakain ng marami sa Gian. Ano yan? Hindi, para breakfast yan bukas. So yung ginawa namin, yung inisip ko, yung ibang egg, nilagay ko na lang sa rice cooker para maging boiled egg siya. Tapos ito, isa scrambled egg ko pa rin, pero niluto ko muna yung steak para magmantika siya konti. Tapos yung sobrang mantika, yun yung gamitin ko sa scrambled egg. Tapos yung salmon, ito, ginigrill ko yung salmon. Na kung konting oil, galing siya sa steak, ito. Tapos ito naman, ilalagay ko to dito sa grill. At ito yung gagamitin ko sa scrambled egg. In the meantime, papalabasin ko muna yung mantika. Yan. Ito naman, lagay ko to dito mga kabisdak. Alright. Kasama sa salmon natin. Alright. Ito na yung scrambled egg natin mga kabisdak na walang oil. Walang oil. Alright, okay. Eat na, Gian. Eat na. Luto na yung steak tsaka salmon na yun mga kabisdak. Pakita ko lang. Tingnan nyo, no? Ito yung salmon. Wow! Tsaka ito yung steak na grinil ko kanina. Wow! Woo! Sarap. Yung dinner namin mga kabisdak, meron din kaming moscato para celebration namin. Right! So, dito ako ngayon sa living room mga kabisdak. Alauna ng madaling araw ngayon. So, si Gian, tsaka si Amen doon na sa kwarto, natutulog. Tapos medyo sumama kasi yung pakiramdam ni Gian kaya hindi ako makatulog, nag-alala ako. So hintayin ko lang ng mga 1 oras na makatulog sila tapos matutulog din ako. Andun sila sa room na yun, dito ako matutulog. Good morning, so yun nga, lumipat ako kaninang madaling araw sa room na to. Kasi si Gian nga sobrang pagod, hindi masyado maganda yung pakiramdam niya kasi almost 10 kilometers yung nilakad namin kahapon, di ba mga kabisdak? Tapos maliliit pa yung steps niya, so times 2, times 3 yung sa kanya. So ayun, tagal namin nagising, alas 8 na ng umaga ngayon. Nandito si Ami tsaka si Gian. And then, doon sila natulog sa master's bedroom. And magluluto lang kami ng breakfast namin mga kabisdak. And siguro, lakad tayo mamaya, tingnan natin sa labas pag morning. So ito yung sa kapitbahay namin. Merong bata. Alright. So luto muna tayo ng breakfast mga kabisdak tapos maglakad tayo sa labas mamaya. Ito ng breakfast mga kabisdak pero yun nga yung problema natin ngayon, no? So wala tayong oil pero okay lang kasi yung breakfast namin is ito, longganisa tsaka itong pork tocino. Itong longganisa magmamantika to. Tsaka itong pork tocino, kaya sakto lang. So, nilagyan ko lang ng tubig to. Pasyal tayo dito sa Cabin Park mga kabisdak. Alas 8 ng umaga ngayon. So, ito na side na to. Ang daming nagka-camping. Oh. Yan. Ganda nito. Yung bahay na siya. Pero may mga accommodation dito. Akit kami sa Mount Tomari. Pero nagdadalawang isip kasi kami ngayon. Sobrang pagod kasi. Napagod kami sa lakad kagabi. Baka hindi na kami tutuloy. Hindi na lang kami pupunta dun. Next time na lang. Meron pa naman next time. Pero din nagka-camping dito. Ito mga bisag sila. Kasi sariling van nila, diba? Sariling caravan. So mura lang yung bayad nila kasi yung kailangan nilang bayaran is yung spot lang. So nasa ano lang yan, mga $40, mga ganun. $40 a night. And dito yung banda, maraming nagte-tent. Yung iba nagpa-pack up na. Uuwi na to sila. Ito, camping din. Kami maglaro mga bisdak, uwi na kami. Ha? Maganda?
So andito kami sa Dili gahi na. oh no? Humok no? Soft. Sa sa likod. So ito kasing area na to mga kabisdak, dito yung mga nagka-camping. Oh, nakikita nyo sa likod. Pero mostly sa kanila, ito puno to kahapon. Pero ngayon umuwi na, nag-check out na. Here. Sunday na kasi. Build a tent here like that. Yeah. So dito yung mga nagka-camping. Kato sa ko ni bawa may ingani. Tapos meron tong ano, bib, meron I'll change your clothes. yung ganito, meron power source. Yan ito, meron silang tubig ito. May water. Tapos bib, ito yung power source, bib. Oh. And I mean $9. How many yan has a lot of money? I had 10 and 20. 20. You got 10 and 20, so you have 30 in total. Hi guys, I have a lot of coins. Sobrang tiwa ni Gian mga kabisda kasi gusto niya maglaro dun sa arcade. Eh, kailangan ng coins yun, $2 or $1. Tapos yun, nagpapalit ako ng $20 kasi para ma-enjoy siya ng husto dito. Ayan, tanto ah. Ay, nandun yung gaming area pero gusto bumalik sa dun sa mama niya para ipakita yung coins niya. Excited yung isa mga kabisda kasi last day na namin ngayon. Hi guys, I have a lot of money. Look. Last day na namin and yun, after nito uuwi na kami sa Sydney. I have money. You miss. Okay. Woo. You miss. Wow, man. Na-check out na kami mga kabisda. And ngayon papunta kami sa Almura Marina. Almura Marina Bay. Doon sa Nelson Bay. Sa lugar ni Kuya Robbie, kabrodero ko. Alright, bye-bye. Bye-bye, Cabin Park. Bye-bye.